Before we go to the Lord in prayer, we are going to hear a message. The continuation, mga kaisunan, sa the 10 elements in prayer. The 10 elements in prayer. This is part 2. Open your Bible, Matthew chapter 6. Matthew chapter 6. Basahin nato 9 to 13. Together, go. After this manner, therefore, pray ye, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil for thine is the kingdom and the power and the glory forever amen heavenly father we thank you lord for this morning thank you for this opportunity to hear the message of god uh, from your words i pray that you will bless your people with enough understanding o oh lord as we listen to your message please help us lord that our heart is willing and ready to receive your instruction and willing to do, and help us, Lord God, to do it for your glory. Please use me once again, empower me in Jesus' name, Amen. Amen. You may take your seat, please. Okay. Atong nasugdan na ni mga last Saturday, atong review lang kagamay ang 1, 2, and 3. And number 1, a personal relationship. With God, oniy pasabot anang usa sa elemento mga kaigsonan sa pagampo, dili pwede mo ampu ang dili anak sa Dios. Dapat dunagyo kay personal na relasyon sa Ginoo. Muna nanggi pasabot diha our father. Okay? Next nga elemento mga kaigsona, next element is faith. Without faith, your prayer is nothing. Masabot na na which art in heaven? naliman ka, gikontak nimo sa langit. Unsay unahon na nimo? Enough ang imong load to communicate sa ginoo. Aman ay yang gipangayo nimo tuol lang. All right. And number three is worship. Prayer cannot be done without worship because prayer is worship. When I should mga ekson hello be thy name so atong sundon ang ang instruction nga gihatag sa Ginoo let's go to number 4 ang number 4 mga kaeksunan is expectation thy kingdom come ang ipasabot ana mga ekson thy kingdom come basahon nato thy kingdom come they will be done in earth as it is in heaven thy kingdom come. So, may pasabot ana, kumayo ka thy kingdom come. Mo ang ang the good mo pray mga igson are the children of God. Naliman ka element of prayer nga kanang muhangyo ka Lord thy kingdom come. Appeal sa mo prayer mga igson the expectation of the coming of the kingdom of God. So kanus sama na mahitabo millennial reign of Christ. O karon, kinsa na may makaabot anang millennial reign ni Christ? The saved people. Ang mga luwas, mga kaigsunan, mo reign. Ang katong mga nag-sacrifice karon, promise ni Christ that you are going to reign with Him. So nagsikag ampo nga mo, balik na ka Lord, balik na niya pagkahuman ni ka luwas. Di ba? So it is a very important element sa pagampo mga ison that you are saved. All right? Now in Isaiah, dire makita na to, gi prophesy ni Isaiah mga kaisonan chapter 2. Isaiah chapter 2. Verse number 2 to 4. The Bible says, And it shall come to pass in the last days. Mauna ni. That the mountains of the Lord's house shall be established in the top of the mountains, and shall be exalted above the hills, and all nations shall flow unto it. And many people shall go and say, Come ye, and let us go up to the mountain of the Lord, to the house of, of the God of Jacob, and he will teach us his ways, and we will walk in his paths. For out of Zion shall go forth the law, and the word of the Lord from Jerusalem, and he shall judge among the nations, and shall rebuke many people. And they shall beat their swords into plowshares, and their spears into pruning hooks. Nations shall not lift up sword against nation, neither shall they learn war any more. na ang millennial reign ni Christ. Ngano wala may war. Ngano wala may gubot. Tungod kay anang panahon na naa sa bottomless pit ang troublemaker. Si Satanas. Muna pasabot, anak. Thy kingdom come. Are you ready? That is the element of prayer. Giapil sa ginoo, mga kaiksunan, sa example or ang ang tunlo si you know, how to make a canang acceptable prayer. O say sakto nga pagampo mga igsuonan. Expectation. Ikaw nga nagampo ka, naghistorya ka nag si you no, know, ang imo expectation that one day I will be with you Lord. One day you will come back. Thy kingdom come. Mga igsuon, in Revelation chapter 20 he prophesied with john revelation 21 to 6 the bible says, And i saw an angel come down from heaven having the key of the bottomless pit and a great chain in his hand and he laid hold on the dragon that old serpent which is the devil and satan and bound him a thousand years. Mo nagmingaw kayo. Mo na mo, mo nakuha ng idea sa mga authority mga kaisunan nga hipuso tanang badlongon kay para mahapsay di man mahurot. Kay ang tanang tao potential man nga mahimong badlongon. So para mahapsay yung tanan, tanan. O prisuhon tanan. Sao naman na, kinsa na mabilin. Because, people are just trying to solve the problem from the fruit. The root is the devil. O niya, kinsa may makapuo sa yawa. Mora, let's just live with it. Nagi mga tao, badlungon mga kaigsunan. And sometimes, mabiktima pa ka, usakang badlungon po. Di ko na natumahulong. Muna nga, ayun yung expect nga imong anak, may mo siyang 100% buutan. Ang imong asawa, may hundred 100% buutan. Ang imong bana, may hundred 100% buutan. Di na may tabo. Diri. Kay Lisod, kaayo mga ikson, nga may mo kang 100% buutan sa panahon sa gubat. We are at war. Muna nga, ngayon sa extend your understanding and forgiveness. Amen. You need to learn how to forgive. You need to learn how to understand. What a meekness, long suffering, fruit of the spirit, appeal. Amen. Ngano kita gamtas ginoo ana so that we could live our Christian life harmoniously in this sinful world. Pero sa dihang at na sa ginoo ang ugat peaceful ang kaligutan. Yung mga ka-espada, gihim mo garden tools? Are you listening? Huwag niya tinas lang kasabot, usapan ng war. Nawa na sa mukamulari ang war. Nawa na sa ilang kasing-kasing, ano man, the author of war is already in the bottomless pit. Gipriso, mga kaysunan. In verse number 3, And cast him into the bottomless pit and shut him up and set a seal upon him that he should not deceive the nation no more till the thousand years should be fulfilled and after that he must be loose a little season. Kadugay ang 1000 years peaceful ang kalibutan o sa kalibo katuig. But after that, naapa siya'y little season to deceive the people. Okay. So, verse number four. And I saw thrones, and they sat upon them, and judge was given unto them, and I saw the soul of them that were beheaded for the witness of Jesus and for the word of God and which had not worshipped the beast. Mm -hmm. Panahon ni sa, naitabo ni panahon sa tribulation. Yeah. Neither his image, neither had received his mark upon their foreheads or in their hands. And they lived and reigned with Christ a thousand years. Nga naman nga, automatic man sila nga ni reign with Christ because they suffer so much. Though wala nila gidawat ang ginoo panahon mga kaigsunan sa grace period. Pero ako nagtuod ko, maorani ang 144,000. Ako lang ang pagtuod ha. Walay Pinoy ani. Sundi so, mo, walay Pinoy ani. Kaya ang Pinoy, hadlokon lang, di ka kalarga, kay baksin, nagpabaksin. Di ka katrabaho, kay baksin, nagpabaksin. Mapurdo ito, ani? Baksin. Umuloy, panahon na. Dili luwas, Pinoy. May na ang, ang gobyerno, nga si Satanas. Kung walay tatak nga 666, the number of the of our uh, authority, Ha? Ingno na, ingon on ba? Wala mo eh, kanang, kanang, sa tawagan na, kanang seal sa atong authority. Di mo kanigusyo, di mo kalarga, di mo, oh, kano man ang tatakan eh, ah? <laughs> linya. Di ba? Proven na, proven. Ikson, baksin imong gidawat, larga imong rason asa mga ustisya diha? <laughs> Baksin ni mo gidawat, pagkaon ni mo tuyo, asa may, asa may ustisya diha? Mo ni panahuna, ang strategy sa yawa, why ustisya, mga kaigsunan? Tayo pa mo? Mo ni mga mga kwana ni mga alanganin pagtuo mga kaigsunan ilang yunaw na ila ra kaugalingon ah, magpatatak pero kaning 144,000 mga isyon, di ni magpatatak sila. Mone ibang punggutan sa liog gamot na ba kay why appeal sa 144,000 bakay sure naman ni sila gi prepare gunis ginuogod aside sa 144,000 wapun an ilang number ako akong dakong pangutana mga kaigsoonan kay ako doubtful ko ani kung mapun an ba ning 144, iba so the beheaded. what ni dawat sa Mark unya pagkahuman tungod ana they will reign with Christ during the millennial reign ni Christ verse 5, but the rest of the dead live not again until the thousand years were finished this is the first resurrection blessed and holy is he that had part in the first resurrection on such the second death hath no power, but they shall be priests of God and of Christ and shall reign with Him a thousand years. Pagkaanindot. Yung pastor, kanilang mga kristohanon nga, naglutaw-lutaw na ilang pagkakristohanon ka kanon, di sila ka-reign with Christ, mga isoon. They cannot reign with Christ. Naisulat na, di ka kahangyo di ka kahangyo, mga kaigsunan. Unya, mga mangutana, unya, sa may benefit, ana, nga mo rain with Christ. A usa, usa sa kunibawan, you can travel without any vehicle. You can travel from one country to the, to the other without any vehicle. Unsa mo nasgino? You know? Wait and see. <laughs> Wait and see. O, mga superman na yung mga kuhan. Mga superman na yung mga tao. So, muna siya, muna siya mga kaigsunan, ang pasabot na thy kingdom come. Are you ready for this? Kaya kung di ka ready, ani, sigurado yun na 666 ay mong agtang. Di manjud ka mga kaigsunan, makaantos nga ang imong anak di kakaon. Di ka kantos. Mawin mo may pasangil. Kaya ang pastor, nabilin po. Pastor. Patay may pastor. Hindi lang anak. Luwi kayo. Anak mo, God. Anak may pirmi pasangil. pasangil. Anak may pasangil, di mo simba. Di, indirect mo Pero kita ko nag-decide, God. Yung ah, di mo sugot akong bana. Pero siya ko yung decide ang asawa. Hindi malibad ang bala? kana di man may, waman man akong asawa ni Uyon. Ay, ah, imugo ng desisyon nila, kaginahan. Are you listening? Sige, kung ano, mga indirect ba, mamalibad ba, iagi na tuog kanang lain tao, pero atong katuyuan. Amen? Oh, So, kanilang panahuna na, delikado ang mga alanganin ang mga pagtuo. Alanganin, di huwag man aluwas. Amen? Okay. So, expectation, apil siya sa element in prayer. So, when you pray, you are expecting that your prayers nakaabot God's gingarian kay you are part of the kingdom of God. Muna, makaingon ka, thy kingdom come. Ano makahangi yung mga thy kingdom come, Mung kay labot. <laughs> Di ba? Huwag sabot. Huwag sabot sa na Kingdom no, kingdom hall na mga kaisonan. That's yes, God, the kingdom of God. All right. Number five, number five, submission. Submission. Asama na thy will be done in earth as it is in heaven. What is submission? So elemento sa pag-ampo, mga kaisonan that when you begin to kneel down and pray to God, your heart must submit to the will of God. Muna, na kay mga prayers igson, wa kaabot sige ng rian sige no, kay gahig ulo ang nagampo. Uy, wa man mo ni amen lagi. Muna, na saya kay ato mga gipangampo, sa si Gino. kay nakita sa si Ginoo nga ta og kasing-kasing dili ta obedient. Amen. Mo ni siya, submission without A, a, a spirit of submission when you pray, mga kaigsunan, invalid. Imo mga prayers kay kuwang kag elemento. Importante nang submission, mga kaigsunan. In verse number 10, balik sa Matthew 6, 10. Ingo thy kingdom come, usay sunod, thy will be done, asa, in earth, as it is in heaven. Walay lugar sa kinabuhi nimo nga dapat kanang ikay magbuot wala dapat ginoo may magbuot mga kaigsunan. Maubitong ni ampo ka para di ka masipyat. Amen? Just make sure that when you pray, you are seeking for His will. Di kay ni pray ka kay imong ipabless imong will. Mo na kisagaran, mo na mga prayer sa mga kristuan, di madawat mga kaigsunan. Because we're asking God to bless our plan. No, that is not submission. Amen. Submission is, Lord, I have this plan, but I don't know if this plan is Amen. is acceptable by you. Lord, please give me wisdom to know. ko kampo, Lord. Samtang ako nang ibuhat. Pasailu ako. Kaya dapat before you make the plan, nagampo na kasi Lord, I will make a plan. Please guide me. Naanay ang plano, Lord. Naanay plano na buhat, Lord. Uban ba ka nakuha ni? O ako na ni? Please give me wisdom. Kay importante kay mga igsoon e nga ang ginoo mo'y nagbuot sa imong kinabuhi. Mo total submission. unsa sa may example, gihimo ni Christ, Matthew 26. Kung sa reason nga si Christ ni Naog, nungutan na ang estudyante, asa dapit ni Naog, pastor? Sa barko, sa balay, Nganong nung ninaog man ang ginoo din ni sa kalibutan, unsa may rason. Luwason sunta. Okay, so na ay misyon. Na misyon, mga kaigsunan. Ka Nakaibaw si Christ sa reason, nga nung naasya diri. Pero, as iya magisulob ang kanang pagkataw, so mo suffer og pain, mo suffer tanan-tanan, mga kaigsunan, ka Paminawa yang kampo. 26:39. And he went a little farther and fell on his face and prayed, saying, "O my Father, if it be possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as Thou wilt." Amen. Amen. Naatay, naatay ka ng Murag Di gusto nga may tabos itong kinabuhi. Pero, Lord, ako rani ha? Ang imo yun ba dapat matuman? Naatay mga plano, mga kaigsunan. Bisa, klaro kayo nga. Ang atong plano ba? Sukwahi sa kabubutong sa ginoo Ato yung ipos? Muro ba ka ng mga bata ba nga? Grabe kayo, the greatest salesman are the children, mga kaigsunan. Our children are born a salesman and a sales lady. Tanaw na ragot, naigit pa nga yung anak, may huwag di. Palit lagi ko, o ice pop ba? Ice pop, po, ice pop, di lagi. Pagabot sa nag, nagkaon ng ice pop ang anak. Napalitan, jud. Nagabantay mo? Bakit kayo paagi unsa ano hangyo, ang pakiluoy, ano ba, ang, ang, ilang mga resuning matandog yun ta. Ngayon, kita sa atong mga anak, ikaw, why sales? <laughs> May pay mong anak, nagana ka yung sales. Di ba? Nga, ni, ni, ni reject pag yun ang client primero. But at the end, Nagka-release ang client. Oy, kisa may client, ang payments. <laughs> Nanawa na niya, dito mag-learn na nila. Kakamayo na nila. Learn from the children. Amen? Learn from them. So, kanyang example ni mga kaigsunan ni Christ, nagpakataw siya, Pwede niya mabati ang pain, tanan, kaguul, tanan, usay, gibati na to sa itong kinabuhi. Karon, mga kaigsura. that is why this is a very good example for us to learn. Nga naatay mga tinguha sa itong kinabuhi in favor. Nga dilita mo sa kitan. But sometimes we need pain in order to gain. Kaya naadyo ay kamatuuran, no pain, no gain. Di ba? Kung walay pain, why victory? It is part of success. Nga masakitan ka. Para mahimu kang successful nga salesman, kinala ka rejection, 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 rejection. Unsa sa mana, hallelujah? Ang rejection? Or pain? Makaluya na? Di diba? Makaluya na, rejection, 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 rejection. Unya pagkuman, nakatutok na ka sa rejection, nakalimot na ka sa imuhang goal. Tungod sa rejection, may ka, di nako, Ika'y katapusan ni reject. Bahala na i-reject kag pila kalibo nga tao, as long as ikaw, di ka mo reject ni mo. Naapa kay pag-asa. Pero once na ikaw mismo, mo reject na ni mo, o hindi ka pwede mahimong. Ingitaglain.

Kaya kung nanarabaho ka o sa kakumpanya, ang iyong produkto, bugos na o sa mga... Huwag yan mo kung ano-ano. Na iskwilahan, sa iyong produkto, knowledge. Ang gibaligya sa iskwilahan, knowledge. Muna, ang ilahang edge, mga ang ilang modules. Nindot ang among module, nindot ang amuang pamaagi dili. O na, baligya, knowledge na produkto. Bisag asa na product, mga kaigsunan. Kaya uh, mga kristohan, hindi mong ko negosyante, trabahante, ko. Oh, uh, negosyo na ay kay walay trabahoan, gawa'y produkto. Imagina na. Si Christ naghatag example, mga ison He can feel what, he, what we feel. Naatay gusto nga mo sayon, atong kinabuhi. But you need to submit. Amen. Lord, mauni akong gusto, pero di ko gusto magbuot. Thy will be done. Thy will be done. Amen. Ay, yung sunod na ano, mga prayer, mga kaigsunan, Lord, ikay magbuot, isa yung ihatag, basta si Kuan lang yun. Kaya <laughs> bang, thy will be done, but give me John. Pero, abide gitas, kabubutong si Gino. when you pray, throw away what you want focus on what god wants submission Muna yung submission mga exon Kaya ba mga mo mga asawa di mo kasubmit sa inyong bana naka-focus ka sa imong gusto wala pa ni mo isabot unsay gusto sa imong bana naka-focus ka sa imong gusto so sa dihang nga bana ni tingog na ning sukwahi sa imuhang gusto and you cannot submit what is your job Submit. Submit. If you don't submit, you are not against your husband. You are against God. So, paminaw mo mga asawa. If your idea, para nimo, is better than your husband, di nagikan. Di inagikan. Gikan na siya sa way that seemeth right unto a man sakto ka sa imong una-una, pero di ka kasubmit sa imong bana. You are wrong. Amen. So, asa pa na ni na anggol mga kaigsonan. Amen. You may be smarter than your husband, but God sway mga igsoon is through the husband Amen. to the family. Amen. Wisdom is better than what you gain sa knowledge sa kalibutan. Amen. Amen. Wisdom. Knowledge is nothing without wisdom. Amen. So kung knowledgeable ka asawa, gamita ang wisdom sa imong bana. Amen. Bana ko. Unsa kay aw nimo ani? Seek for the wisdom of your husband. Mayo na imong husband. Kuyawan man ko anak. Mahal ko. No? Kuyawan ko ku anak. Wa man ko kalinaw anak miingon na ang asawa, okay, submitar ko nimo. You are my safety net. Mo na submission. Amen. Di kami ngon nga, ito ko, kita ko lain, partner. Noonsa? you are destroying your family. Yes. Family is God's institution. Siya ay naghimo. Amen. Siya ay nagbutang og leader, sub-leader, member dili pwede. Sabra ka. Kung si bana, kung lakaw si bana, ikaw may mag-leader mag diya sa imo pamilya. Hantul mo abot ang bana. Sab. O sa power pa supply, generator ka. Pag mo brown out ra ka pwede yung gamiton. Pag mo na hilom ka. kay kung mag-on ng gapon ka, sunugon ka. Bungkag, mga eksyon. Bungkag ang balay. duha ay power. Are you listening? Amen. It cannot, it cannot run together kung puro nag-under ang power. Muna ang mga asawa, hilo mo. The best thing you can do is to help your husband Amen. how to communicate to Amen. the source. Muna yung example ni Christ, mga ikson, submission. Amen. Submission. Alright? So, prayer, na submission. Number six, o last para karon, Petition. Give us this day our daily bread. Give us this day our daily bread. Usi pa na petition in Matthew chapter six verse number eleven. Usay gisulti sa Bible mga kaisunan. Give us this day our daily bread. Nas Bible mo gisulti. Apil siya sa manner of prayer. So ang pasabot, anak, you are giving your petition to the Lord. So, pasabot, ayog pangayog tinuig. God wanted you to call upon Him in what? Giklaro sa Luke chapter 11 verse number 3. Luke 11.3 The Bible says, Give us day by day our daily bread. Si Mateo kay Iaramang Gidiriso, give us this day our daily bread. Si Luke, Iyajong Giklaro, give us day by day our daily bread. Pagkaugma, ampo na sagka. So day by day, you are going to approach God. Day by day. Are you listening? Mauna mga kaigsunan, ang imong petisyon sa si Gino, dili pa sabot ni um, kuana kanus sa lagi si mana kun di ay karon karon wala mi yon mga, pastor balik-balik naman ang mga pre request na pastor og oh, gitubag na di ay gitubag na wa pa ay ka balaka kay kung tubagon na balibaran man ta dawato na ang atong mga request ato na nang papason di ba ay og hunong kaya wa pa sa Gino, Wala pa magka beli sa Ginoo, wala pa magka-tandua sa Ginoo. Petition day by day. Daily bread. Ang ato panginabuhi mga kaisunan ang ang pasabot ani sa Ginoo, isalig nato sa Ginoo, adlaw-adlaw. Amen. Amen. Muna, gitagatag prayer sa Ginoo, it means God wanted you to live happily ever after. Because you can ask him day by day. Nindot kang tao na ni day by day. Amen. Amen. Ah, kang tao na ikaw man ani day by day. Namdeng na lida? Ang sentay tulad na? Day by day. Di ba? Bona yung kanindot mga kaisunan. The elements of prayer. Kung siya itong ipuno. Number four. Expectation. Kung siya pa sa expectation? Nga mo balik na ginoo. Muna nga, dili luwas, huwag din tayo katungod nga magsampit sa ganoon. Kaya ilapad yung gihimo mga kaysunan nga lirik sa ilang ampo uh, Ma, oge, ilahag, gikuan yun. Gi, balik-balik yun. Huwag man sila nagtahi, ang pattern may gigamit. <laughs> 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 Paita. Nangyayimong ang pattern niya mo, yung pa pattern, sumbanan. Noon sa man sila. Give word for word hmm. Number five. Sabi, submission. Sabi sabot mga na submission. Nakay tingo ha. imo mo giampos ginoo, pero ayog ing na, nga Lord, kani aprobi ha. <laughs> they, they will be done. Right? They will be done. Kami sa mga experiences mga kaigsunan, hindi ko ba ginoo nga desire? So, maghatag may si ginoo desire. Pero ang abo nag po, Lord, ikaw gi magbuot. Kami request na So, kung dili may tabo, dili. Kung may tabo, okay ra. I-protect kita si ginoo. Nako desire, pero, you know, Lord, ibang kabuot ang Lord. So, ma okay lang ta. kung dili itugon sa si ginoo, okay. Hallelujah, mga exon. Pasabot na ni mga kisunan, kanyang petisyon, ang pag-submission, pag, ah, pag ang pag-submit na ito desire, pero Lord, ikaw yun magbuot, ayaw yun ako. There is safety when it is God nga mga matuman. And last, petition. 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 Give us this day our daily bread. Adlaw, adlaw. Ampo ka mga kisunan. Amen. Ampo ka. Gusto sa ginoo nga uh, naamoy communication every day. Every head bow, every eye close, Heavenly Father, we are so thankful and grateful, Lord, sa imo ginsahi, Salamat sa imong pagbadlong o um, pagpapahimat ngon namo, Lord, nga without you, wa good me, di matarong among kinabuhi, kay magbuot-buot man me. And uh, kay mga verses nga nagtudlo namo, Lord, nga dapat ikaw good mo yung matuman ikaw giyod may sundon. Ikaw giyod may paminawon. Ikaw may saligan sa among kinabuhi, Lord. Para ang among kinabuhi, matagamtama na mo ang success nga magamit giyod mi sa imong buluhat And please help us to reach that point sa among kinabuhi, Lord. And continue to bless us, dear God, as we pray together. For your glory, we pray in Jesus' name. Amen.